dalagang bukid po ay 40 pesos po ang tumpukan. So 100 pesos po dito po ang tulingan. Ganyang kadami po ang binebenta po ni nanay dito, no? Mga nakaplato po sa halagang 100 pesos. Gulyasan sa 100 pesos po ang per kilo. So 260 po ang hipon po dito. Tapos ang 40 pesos po natumpukan ng hipon. Ayan po. So 40 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. So ang tumpukan pa rin po dito ng tulingan ay 100 pesos po. Marami rin po ang tumpukan po dito, no? Ayan, no? Ayan, no? 100 pesos po ang dalawang piraso, no? May dalagang bukid din po. Yan sa halagang 100 pesos. Alright, so good morning po sa inyong lahat at nandito po tayo ngayon sa Malabon, Tumpukan, no? So, a-update ko pong muli kayo dito sa Malabon, Tumpukan na talagang sulit at marami po kayo mabibili sa halagang 50 pesos at 100 pesos. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot dito sa Malabon, Tumpukan at upang i-update kayo sa mga presyohan na nagaganap po dito, no? So, tara, let's go! Kuya, so sa mga presyohan po dito ng kanilang mga paninda po, no? Ito po yung mga isdang matambaka. Boss, sandal, 50. Sariwang galunggong. So ang dalagang bukid po ay 40 pesos po ang tumpukan. So dito sa tumpukan 100 pesos. So sa matambaka po ay 100 pesos po dito po sa Malabon Fish Market, no? Mga tindera po, 20 lang. 50 lang po, 50. Ito po ay 50 pesos po. Itong galunggong na tumpukan po. So 120 po ang per kilo po dito ng gulyasan. Tindera, pang kapilang. Sandal, sariwang galunggong. Salamat, thank you. Ayan, 50 pesos po yung galunggong na tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no? So 100 pesos po dito po ang tulingan. Ganyang kadami po ang binebenta po ni nanay dito, no? Mga nakaplato po sa halagang 100 pesos. So talagang murang-mura pa rin po ang kanilang mga binebenta pong isda dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang grabe po ang mga tumpukan po dito sa halagang 50 pesos at 100 pesos. Nanay. So dito naman po ay may paninda po ng gulyasan sa 100 pesos po ang per kilo. So 260 po ang hipon po dito. Tapos ang 40 pesos po natumpukan ng hipon. Ayan po. So 40 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. Boss, thank you. So sa mga gulayan po ni nanay dito. Ayan. Pagpapala po talaga dito sa Malabon Fish Market. Ang kagandahan po kasi dito, talagang makakasulit at makakamura ka talaga ng iyong bibilin sa Malabon Fish Market. So dito po, meron po tayong nakikita dito mga talbos po sa halagang 10 pesos. So binibigay po talaga yan ng 15 pesos, no? Yan, oh. Nay, salamat po.
Boss Lando. Idol ko, wala na. Hindi na nagtinda. Vlog eh. Sumasahod ko sa vlog. Kaya pala eh. Nabigo live. Oo. Sabi naman manager nila si Alaw. Malapit na pala yung kaibigan ko talaga. Sabi mahihain eh. Ngayon, kajak-kajak na lang sa amin. Magagayat sa amin talaga yon. Una, ganyan po talaga, mahihayin. Pero bandang huli talagang madaldal na. Nakatatlong sa ako sila eh. Hmm. Sige po. Nay, salamat po. Shout out ate. So may mga presyon na po dito, no? Ayan, mga presyon po. Oh. Hi ka Dayan, mag-live si Dayan. Dayan! Hello! Shout out sa'yo. Hello! Hi ka Dayan. Ah, Dayan, Gulayan. Oh. Dayan. Dayan, Gulayan. Salamat po. Dito lang kayo, bibili mura lang. So, yun po yung mga presyon po ng gulay sa gilid, no? So, mga tumpukan po dito ay 40 pesos po ang galunggong. So, ang sagiti po dito, no, ang per kilo po ay 130, no? Ayan po, mga presyon po ng kanilang palinda po dito sa Malabon Fish Market. Tapos, ang pagi po dito ay 120. Ngayon ko lang nakita si nanay dyan, ha? Bago sa lalaki. So, ang tumpukan pa rin po dito ng tulingan ay 100 pesos po. Marami rin po ang tumpukan po dito, no? Ayan, no? Ayan, no? 100 pesos po ang dalawang piraso, no? May dalagang bukid din po. Yan sa halagang 100 pesos. Dilis po ang tumpukan ay 35 pesos. Ang galunggong ay 50 pesos po, no? So, ayan po yung mga tulingan. Ang gaganda po, oh. Alumahan, tulingan, yan po yung mga binebenta po dito sa Malabon Fish Market, no? Tapos meron din pong matambaka. So, yan po yung mga presyon po dito ng bangus. Wala si ate. Walang tindang alimasag. Wala. Alright, so sa sitwasyon po ng mga paninda po dito sa Malabon, Tumpukan, no? Sobrang dami pa rin po na mga nailalatag po sa halagang 50 pesos, 100 pesos po at iba't ibang klaseng isda po dito na per kilo. So, ganyan po yung sistema natin dito. Oh. Talagang mainggayo ka talagang mamili dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Bye bye na po.